Good morning mga moms. Hi. So, ngayon, nandito tayo. Ngayong umaga bago ako pumunta sa tindahan is dalawin natin ng ating friend na magpapacelebrate ng kanyang bahay. Pero bago ilay muna tayo kasi may music. So, dadalaw tayo sa ating friend na dahil today, I don't know kung triple celebration or double celebration lang ng graduation ng kapatid ni Bakang in house blessing na rin ang kanyang bahay. So kung napanood po ninyo yung aming vlog kahapon na magkasama kami sa tindahan, I really suggest and insist to her na sana matuloy na yung house blessing ng bahay mo kasi kailangan mo yun, especially na may bata kayo. Diba may bata na sila sa bahay nila. Hindi ko nga alam kung binyag na rin ng pamangkin niya. Kasi parang the last time na nag-usap kami sa bahay nila is isasabay na lang para isang gastusin ng halan daw lahat. Pero siguro iibahin nila yung celebration ng para sa bata. So, ayan mga moms, as you can see, kilay is check, blush is check, lipstick is check. So, i-check na natin kung ano kaganapan sa loob ng bahay nila baka ngayon. Andito na tayo sa gilid. And for sure, busy-busy na sila ngayon. Makikigulo lang tayo sandali bago tayo pumunta sa tindahan sa Mamsi Eatery. Ayo! Ayan. Hala! Ano na Madam Perla? Ay, auntie. Grabe na paghahanda. Oo. Ma'am, good morning. Good morning po. Oh, busy pa po si Bakang kasi naglilinis pa sila dito. Asa si Madam Perla? Asa nagaluto ngayon? Grabe. Tuloy na. Nakausap ba na si Father? O 3 p.m. Confirm. Oh, di ba? Tsada, ayun na yung schedule niya. O pinapili ko siya kasi Siya pinapili mo? Ay, schedule. Fill up kasi ako. Naglagay ko doon kasi urada. So Oo. at least may option siya. Oo. Lagay ko doon 11 a.m. kasi pwede naman umaga. Blessing, oo. Tapos lagay ko din pwede 3 p.m. 3 p.m. ang pinili niya. Okay. Kasi baka availability rin niya. Siguro. Mas maganda para sabay-sabay na. Para oo, pati yung kay ano, pag ano ni Claudine. Taray. Nagluto na kayo? Kala pa naman yung Uyong, pupunta na sana siya. Pero maya pa ata. Hi, Mother Perla. Good morning. Apaka-busy mo naman. Oo. Kagabi ka pa naghihiwa ah. O kasi 3 baboy hindi ang. umasa dito kasi abot na yan. Na-size, mata na sila kahapon. Mas umuwi na sila around 10 na. Ng gabi? Dahan kami na. Oo. Iwa. 3 p.m. makakasegoy pa pa. Oh, charot. Nakailang lechon ka na 4 na lechon to, for sure. Kasi Dalawa lang. Ay, akala ko 4. Asa na naman yung 2? Para sa binyag. Hindi mo sinabay yung binyag ng bata. Yung December na. Anong kamay? Ang binyag. Mother Pearl, anong niluluto mo? Humba. Hala, your favorite humba. Masinadya ta. At saka ito. Ito, Mother Pearl, ano to? Ang ganda. Gulay. Sarap. Ano dito? Oh, grabe. Oh. Sana ni kayo makaitong. Pag ganyang kulay ng sugar. Muscovado. Ano ba ang muscovado? Ay, ano ba yun? Sugar na. Busy si Mother Pearl. Pagwaka ba? Thank you. Nag-makeup lang ako. Kang, ano mga putahe mo, Kang? May humba, so pwede mawala yun. Afritada, Ang adobaho.
Tapos, sutanghon. And lumpia. Vegetable lumpia, para may iba naman. Uy, sarap nung lumpia. Naamoy ko yung gulay. Ayun ba yan? Yung... Ayun ba yun? Oo, yun o, yung nasa O gilid. kasi kung lumpia Shanghai, magastos kasi alam mo Karne. So, yung vegetable lumpia na. Okay din naman siya. Uy, pumayat ka na nga talaga. Naramdaman mo? Feeling ko kasi, Nakikita mo na? Hindi, kasi alam mo talaga yung chan mo kung gaano kalaki. Oo. Tsaka hindi ito. Oo. Kung Feeling ko may, nabawasan talaga rin. Yung timbang hindi mo chinek. next week pa ako magtimbang Ulit. Next, ba't tayo mo mag-everyday? Hindi ko mag-everyday. Nakaka-pressure? Kuhan man tao. Every week lang. Para doon pala malalaman mo kung dapat kang kumain o hindi. Kaya nga. Para alam mo kung, ayoko kumain kasi tumaas ako ngayon 1 kilo, gano'n. Tapos, may banda. May banda kayo later? Banda si Giselle Kitera pa yung Rolling in the Deep. Social. Kasi nga pala graduation. May may inuman daw. Taray. Magsiset ang daw. New York Dolls. Oh, dito si Samara din. Magkanta sila. Samara Floor. Hala, tara ang imong bayaw. Alam. Hindi ka pumasok? Ay, tapos na nga pala siya. Tapos Senior na siya, di ba? Kolehiyo. Senior? Senior high siya? Kolehiyo na. Grade 12, graduate na. Social naman. Ang lechon. Asan? Mamaya. Hindi. Isa lang, 40 kilos. Dito nyo ihawin? Hindi, order. Okay. Kaya pala. Pagod mo. Oo, pag ikaw pa mag-iihaw. Baka mamaya hilaw pa. Gaya sa una, diba, na hilaw yung Baby! Tingnan ko naman si Baby EQ. Video sa'yo. Bigay mo na. Ano? Abi ko cartoon sa tanduay. Ginoo ko. Gumraduate ka na, tanduay pa rin. Okay, ako may vitamins mo. Congratulations, graduate ka na. Tanduay sila. Hello. Kaya na mag-happy. Tulog na siya, ha? Kaya sila. Ibang man siya kahapon. Oo nga eh. How true? Susundan mo daw agad. Ha? Sundan niya raw agad. At least para dalawa na agad ang apo. 'Di ba? Ay baby, tulog na tulog siya. O kahit maingay ang tao, no? Dead ma lang siya. Oo. Uy, graduate ka na. Pwede ka na mag-asawa. Dagdagan nyo na yung... Sabi ng iba, welcome to the club. Correct. Ano na, mag-abroad ka ba? Pabuhisa. Pag buenas? Mag-abroad ka na. Oo, kasi sayang. Ano course mo? Ano? Community development. Pwede ka naman mag-apply sa sa mga government offices. Trade pa ng civil service. Ikaw Kayla, hindi ka pumasok. Ay, mamaya pa? Ay, nag-excuse ka? May handaan kasi. Dahil may handaan. Tsada. Hindi ka naman kumakain sa amin eh. Hala. Ayaw mo kumain sa amin eh. Sabi ko sa'yo, pag wala ka mong ulam, punta ka lang sa akin. Tapos ako na bala kay kuya mo maningil. Wala ba siya balong gapon niya? Tumba kaya Ma'am Gigi? Yung iba nga doon binibigyan namin ng ulam kapag wala silang maulam. Pero huwag mo naman isama yung buong classroom mo ha, na walang ulam. Malugi naman ako. Punta ka kasi doon. Kasi ako na bahala maningil kay kuya mo, Jesse Sarate. Wala na siya magawa kapag nakakuha ka na ng ulam. Ano na? Anong party? Anong ganap? Inimbitahan mo ba si ano? Belated happy birthday. Hala! Naalala niya ba? Kita ko sa vlog eh. Ang binyag niya, kailan? December daw? Akala ko, sa bagay. Iba pa rin pang may sarili siyang celebration. Kaya mo. Ang baby. Wala ka ba? Siya na, sige na bakang babu. Uy, uwi na ako, punta na ako sa store. Alas 3, no? Nagsabi ka na sa mga Bex.
Magpunta muna ako ng store, Tay. Oh, hindi na ako masyadong abala sa kanila kasi gawa na ang dami po nilang ano rito, ginagawa din. So, punta na tayo sa sa ating tindahan. Ayan. So, siguro later na tayo makikigulo para sa kanilang house blessing. But for the meantime, let's congratulate Bakang. Finally, graduate na yung kapatid niya. And, higit sa lahat, mabibless na itong bahay nila. Ayan. God bless everyone. Basa. Maputikan pa tayo nito. Thank you so much for watching. God bless you.